Pina-pressure kita kainin mo na eh. Ayun. Okay. Ano? Tawag ka lang dyan. Kita mo kinain ko lang ng kinain. Ang ginawa ko talaga dito. Ako talaga lahat yan. Hindi pa dahil mo. Pina-pressure kita kainin mo na eh. Lamig iyo. Diba? Ayun. Sinaktan mo ang puso ko. Ikaw na kung binasbalik niya. Ayaw sa mga please. Pinakawag sa kong ka-aircon tayo. Sinaktan mo ang puso ko. Ano na pakakula ah. Ikaw? Ang dumi. Umihi sa iin. Ano ba lagi ini? Oh, kahiyom. Ligas.